Kabarangay, magandang hapon po sa ating lahat mga kabarangay. Muli, welcome back to my channel mga kabarangay. Pasensya na po kayo, hapon na po tayo makapag-vlog mga kabarangay. Busy po tayo sa trabaho mga kabarangay. Ayan o mga kabarangay, ayun na po yung natapos natin maghapon. Tsaka po yung mga pansisinsil po ng linya ng kuryente. Ayan po, nagawa po maghapon yan. Tsaka po yung sa kabila. Sa ilalim na yon, tsaka po sa kabila, tsaka po doon sa kabila doon. Ayan po. Bali po kapon, di ba, nag-slab po tayo ng nag-boost po tayo. Ayan po. Ayan po, meron na pong CHB mga kabarangay. Ayan. May CHB na. Sa baba naman po tayo mga kabarangay. Ito po yung nasinsil po kanina. Tsaka ito po yung lalagyan ng panel box. Ayan po yung mga linya. Ay. Yun ang mga kabarangay. Tapos po natin dito sa project ni Boss Rex. Papunta po tayo sa San Juan Banyo para po tinanuli yung lupa. Magandang hapon sa inyo, ma'am. Ay sister pala. Ito po yung daladaan ninyong lot map ng property. So kung ang kukunin po natin is yung 17, 18, 19, 20, siguro po yung magiging pwesto niya is dito. Ito pong medyo kinatatayuhan namin. So kung ano po siguro, kung apat yung po kukunin natin, bali kukuha po tayo dito ng ng more than 900 something. 800, 200, hindi. Mga 890. 890 po yung 17, 18, 19, 20. So ito po yung pinakapwesto niya kasi sa mapa po, lilitaw na may daan siya doon, tapos doon yung block 1. Ayan, Sa ayan po harapan yung daan naman po niya is yung block 2. Tapos magkakakalsada siya doon. So marami po. Ito pong pwesto na to, yung tinatayuan namin. Or usog pa po tayo ng konti doon. Yun po siguro yung magiging natin ng lot na block 17, 18, 19, 20. Ito po siguro, banda pa rito. Kasi kung 200, abot tayo dito. So marami po siguro. Marami po siguro, baka dito tayo banda. Ayan yung alaman na yun, no? Yan, dito po tayo. Diyan ako tayo. Kasi medyo po siya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 300, 3,200. Asan ba yung sa kanya dyan? So ito, 17, 18, 19, 20. Yun po, medyo marami po. Dito tayo sa medyo mataas na to. Yan po, itong property na to na malapit sa kinatatayuan namin. Marami dito po yon. So usually po, pag po nakakuha tayo dito, natural lang po na i-survey po nila yung property. Kasi meron na rin po naman siyang block tsaka lot number. Sandali na lang po makuha to. Pero kung ako po siguro, mas advisable po siya na kunin is yung nasa bungad sana. Nakikita niyo sila Bal Madrid. Opo, bali dungaw natin sina Sir Mike. Siguro po yung natin, yung mga Kaya nga siguro kinukuha niya para yung apat na yun para 1,000. Asan ba yan dyan? Ito. Bali po ang position kasi niyan, pag ganyan po siya, pag ganyan. Ayan, pag ganyan po yung position niya, kasi ito po yung kalsada sa baba. Tapos ito po yung tigwa 1,000. Yung block 2 po natin is almost nakuha na. So yun po, dun po sa may yun. Doon sa may mga kawayan na yun po yung nasa block 2 natin. Tapos block 3 po. Tapos kalsada po na 8 meters po. Then yung pong susunod na yung property na kinatatayuan namin ngayon, yung block 3. So hindi pa po natin ganong ma-specify yung yung mismong block tsaka lot number niya kasi po hindi pa sila nasukat ng mabuti. Kumbaga hindi pa nila natamninan talaga ng kanya-kanyang moon. So ayun po. Estimated po natin dun sa block 3 lot 17, 18, 19, 20. So banda rito pa po siya. Usog pa po siguro tayo dito.
For the rest po, mas maganda sigurong kuhanin itong nasa bandang gitna niya. Ito pong nasa bandang gitna ito. Ito po. Ito po yung mas magandang kunin na nasa, siguro po ito Patag, yung, pantay mo. pantay pa yung lupa, mga nasa ano po ito, yung mga block 3, 4, 5, 6. Or pwede rin pong kunin natin yung 1, 2, 3, 4. Ito po siya nun, 1, 2, 3, 4. Yun lang, dun lang po siya sa may bandang ibaba nun. Ayun po. Tara. Pakita mo yung bundok, maganda siya ngayon. Kung napakakabayan pa rin, hindi mo masisya ng buhay. Mag-edit ka dyan. Block 5 yun. Mas malaguyok yun yung block 5. Sister Ruby, yan po yung ano, yung Yung Block 2. 7 Ayan, and 6. Papunta po tayo doon sa Block 2 yan po. Block 2 po Bali lahat ano yan. siya, 447, 7 and 6. Ano, 400? 47, 47. block to yun. Block 2. Ayan, Block 2 po ito. Dito ako nagbablog, Sister Ruby. Pagka tinuano yung bundok, ito. Ayan, makikita mo na yung bahay niyan nandito, bahay ni Bal Madrid. Pagka dito ka sa puno na to. Ayan o. Ito na, pantay yung lupa dito, Sister Ruby. Kakayuri na lang kung gusto mong pababa pa ng konti, pero ako hindi ko na papakakain to. Mataas na, yan o. Ay, yung bahay ni Bal Madrid o. Ito po yung alaman sinasabi ko, Sister Ruby. Yan o. Yan, nakatayo na po ako dito. Ayan o. Ayan o. Ano to? Block 2. Block 2 to yun, Block 2. Ha? Kunin yung mga even number, 2, 4, 6, 8, 10. Yun po. Ayun si Lolo-Boy. Advisable po talaga na mas magandang kunin yung nasa even number po. Kaso nga lang po, medyo pahaba siya nun. Hindi po kagaya nung yung 17, 18, 19, kwadrado siya. Anong Block 2 to? Ito, block 2 to, block 2. Block 2, ito po may alaman na yun po yung bahay nila, Sister Ruby. Dalawa na lang dito. Ito. Bali dalawang lot na lang dito. Oh, 7 tsaka 6. 7 tsaka 6 na lang po yung dito, Sister Ruby. Malapit ka dito sa Bali, natitingnan mo yung bahay nila. Natatanaw mo sila Bal Madrid tsaka si Parlowy. Yan o. Dalawang lot pa available dito, 247 tsaka 200. Yan ang mga barangay, paalis na po tayo. Bali po galing po tayo sa San Juan Banyo, Aray, Pampanga. Yan po yung dito niya. Ayun o mga barangay.
nandito na po tayo sa San Agustin Norte, Arayat, Pampanga mga kabarangay. Ayan po, shoutout po sa inyong lahat. Pakisuportahan po natin yung channel ni Kapitan Mark, mga kabarangay. So ayan, nandito po kami sa Holy Trinity Hospital. Matatagpuan po yan dito sa May Plasang Luma, Arayat, Pampanga. Dito na po tayo sa sa Plaza Luma, sa harap po ng munisipyo ng Arayat. Ayan po yung I Love Arayat, oh. Ayun na mga barangay, dito na po tayo sa sa poblasyon. Ayan po yung pelko ng poblasyon, oh. Poblasyon Arayat, Pampanga. Shoutout Kapitan Alvin. Shoutout po kay Kapitan Alvin Velasquez ng Barangay Poblasyon. Idea. Few moments later. Mga barangay, nandito na po tayo sa bayan. Natapos na po natin yung mga trabaho maghapon doon po sa project po ni Boss Regs. Tapos po kanina may nakiusap pong mga barangay, bali po matalik po natin kaibigan na tinignan po natin yung yung pinagbibiling lupa po ni Junan Makoy, mga barangay. Pinasuyo lang po mga barangay nung pong ating matalik na kaibigan para tingnan uli yung yung vlog po nung nung pa pong Martes po yata linggo po yata, mga barangay. Ngayon po mga barangay, shoutout po pala kay Sir Jeremy Hightower and Ma'am Joan Hightower. Shoutout po kay paring Reds Vlog. Shoutout po kay paring Louie Puyawan. Shoutout po kay KMTV Kwento Mo TV. Shoutout po kay Sister Ruby Bautista. Shoutout po sa lahat po ng subscriber po natin mga barangay. God bless po mga kabarangay. Ingat po lagi mga barangay. Mga barangay, hanggang dito na lang po ang ating video. Next video na lang po. God bless po. Ingat po palagi mga kabarangay.